Ayun no, good morning mga gagamblers ano. Bali dito tayo ngayon sa sa season 5 ng Spider Tournament. At to si Kamendo kasama ko ngayon no. At wag po natin sana kalimutan mag-subscribe kay Tatay Mendo, tsaka paki-subscribe na rin po sana yung Gagamblers TV. And God bless and enjoy lang po sana lahat. Ayun mga kamba, nagbabalik tayo muli sa ating YouTube channel. Yung hindi pa subscribe dyan, hindi pa siya nag-subscribe, paki-subscribe na ang ating YouTube channel. Tapos pindutin mo na rin yung bating-ting dyan para updated ka sa mga na-upload kong mga video. Yan. Ngayon mag-unboxing tayo mga gamba ng Tagalog. Pero bago tayo mag-unboxing, kumusta na kaya yung mga nakarekta na sa mga ahinte, hindi rekta sa antara, rekta sa mga ahinte, kumusta na kayo? Kumita na ba kayo? Yan ang tanong. Binigyan ba yung yung umorder lang ng isa, dalawa? Sana nabigyan ka. Ayan, yung sa Tagalog naman na ahinte, bigyan nyo yan, yung mga kukuha ng tig-isa, tig-dalawa para naman magkaroon sila, masabing rekta naman na sila. Ayan. So yung mga iba dyan naman na matatalino, huwag na kayo rumikta. Kuha na lang kayo dito sa Metro Manila, hindi pa kayo maubusan pagka inalagaan kayo ng isang supplier dito sa Metro Manila. Kasi kagaya natin, marami tayong source. So hindi tayo basta-basta maputulan pagka ginusto natin. Ay pag tinatamad tayo, saka walang masyadong order medyo tumitigil tayo sa pagpapatala o pagpaparating. Yan. So bago natin yan panoorin yung ating unboxing, shout out muna tayo kay kay Rancy TV. Yan, kay Ebook Official. Yan. Shout out sa'yo kay Kasakmal TV. Yan, shout out sa'yo. Si Dilby TV. Yan, shout out sa'yo. Si Kevin Austria, shout out sa'yo. Si Arlan Urbano ng Taiwan. Yan, shout out sa'yo. Si Jisan Adlawan. Yan, shout out sa'yo. Si Merlin Perez. Si Gagambal TV, yan, shout out sa'yo. Si Ray Victor Leonsim. Si Liam Calara, yan, shout out sa'yo. Saka si Jason Lagumes na walang sawang sumasubaybay. Shout out na rin sa'yo, Happy Man. Hinuli na lang kita para sa'yo na lahat ang natira. Yan. So panoorin natin tong unboxing na to.
Yan, so nakita nyo, napanood nyo. Medyo maganda yung gagamba natin, medyo butsugan. So ganyan talaga pagka sariwa. Yun, nandito na lang mga gamba. Maraming salamat. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa place si Spider Tong. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang. Lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kita sa video. Like and share po. Bye!